Negoshow 2022 would like to thank the following: City Naga, AKB Bicol Partylist, the City Government of Naga, Mayor Nelson Legacion, Ionic C&D by Berwan Drive Enterprises, Padilla Riverbank Corporation, Microgreens and Naga Farmers, 3GX and IT Solutions, Agricultural Training Institute, Region 5, Charis, Pili Nuts and Souvenir, Maria E Products, Argus Architectural Design, Blue Cross Pharmacy, Gateway Visa Solutions, Socio-Economic Development Program Multipurpose Cooperative, NutriChat. After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peña Francia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peña Francia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies Friends, ladies and gentlemen, please stand as we now honor God's presence before us through this opening prayer. Dear Father, we thank you for everyone gathered here now. Thank you that you know each of us by name and have caused us to walk with you. As we surrender ourselves in adoration, we welcome you among us today and celebrate the gift of life that you have lavished upon each of us. We ask that you would open up our ears so that we may hear your voice, open our minds so that we may receive your eternal wisdom, open our spirit so that we may know your leading and guidance, and open our hearts so that we may receive your wonderful love. Lord, we thank you for the singers, speakers, and facilitators in this program. We pray that you would give them great inspiration as they share with us their talents and skills. And more importantly, we pray that you would fill them with courage and give them your peace. We ask all this in the glorious name of Jesus, through the intercession of Nuestra Señora de Peña Francia. Amen.
Please remain standing as we sing the Philippine National Anthem to be conducted by Miss Jean Rose M. Isplana. Bayang magiliw, telas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka lang magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay ang langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga apis, ang mamatay ng dahil sa'yo. And now, live and alive, here at the Negoshow SM Mall Naga, representing the 6 provinces of the region. Please welcome the grand finalists along with the Bato Performing Arts in their production number. Paano ko patataymikin ang isang bunsong iyakin? Hinahiniinat, naglalarin-larin. Paano mo patatahanin ang pangalan si Nene? Pasalamat ka't may awit nakakantahin. Sa mga indayog tayo'y napapasayaw, at sa labis na galakay napapasigaw pa. Ang mga kirot sa puso ay lumilipad, ang mga mithi ay natutupad. Salamat, salamat musika, lahat ng panahon maaasahan ka. Salamat, salamat musika, itong munting mundo ay napapasigla. Ang mga bituin sa langit at mga kata ng isip, ngunit ang magagandang tanawin at mga tulang malalim, kukulangin din upang tayo ay aliwin. ani ng kayamanang di madadala, ani ng kay ganda na pansamantala. Ang katahimikan ba ay may magagawa upang ihayag ang nadarama? Salamat, salamat musika, lahat ng panahon maaasahan ka. Salamat, salamat musika, itong ating mundo ay mapapasigla. Salamat, salamat musika, lahat ng panahon maaasahan ka. Salamat, salamat musika, itong ating mundo ay napapasigla.
Salamat musika. Salamat musika. Salamat musika.
Sur, Norte, Masbate, Catanduanes, ano pa, Sorsogon, and Albay. Albay. Siyempre, so, Kamsur. Si Kamsur, Ayan, opo, oo, opo. oo. Siguro Ayan. partner, maski yan, sabi mo nga ni ini regional competition, as in talagang piga-antisiparan sa bilog na rehiyon. Yes. For sure, igwa kita digdiman sa audience or somewhere here na mga taga-duman man sa mga probinsya nila. Yes. O, testing on ta daw. Okay. Sisepuan mga taga-Albay. Albay! Oy, kaman yung mga taga-Albay. Ayan, nagawang taga-Albay. Siguro ini partner ng mga nakatukaw, mga supporters and families ini. Ano? Yeah, oo. Cam Norte. Cam Norte! Sino po mga taga Cam Norte? Ayan. Ayun, sa may mga taas. kumakaway sa likod. Ay, may sa taas. Oo. Wow, hello Ayan. po. Ayan. Sorsogon. Sorsogon. Ayun, meron din doon sa gilid. Wow. Masbate. Masbate. Ayan, mga taga Masbate. Ay, hello, hello, hello. Familiar faces from Masbate. All the way from Yes. Masbate. Ayan. Ano pa? Catanduanes. Catanduanes. Ayun, Catanduanes. Hello Hello po, po. hello po. Ayun, may Oo. kumakaway din. Eh, siyempre, so Kamsur. Kamsur! Ayan, Kamsur. Ayan Thank you po. so much, Kamsur, kasi sa maraming taon, wini-welcome nyo kami palagi dito Yes. para sa event namin. Oo, talagang na-miss ko na partner. Yes. Event na ini. And, Yes. Oo. And, siyempre. Nag-uumpisa pa lang tayo, partner. This is a showcase of all the talent, Bicolano talents, mapa singing, dancing, and then, partner, anong iso highlight digdi? Ang mga highlights, siyempre, mamaya may magic. May magic, May magic, oo. hindi lang pang mga oldies, Oo, pang sa mga bata, pang K-pop. all ages. Oo. Okay, so, para i-showcase ang saro pang talent ng mga Bicolanos, i-welcome po natin para sa sarong intermission number, Yes. ang Bato Dance Troupe Performing Arts. Palakpakan ta po giraray, Bato Performing Arts. Sumasayaw lagi habang lupa'y umaawi. Sumasayaw lagi habang lupa'y umaawi.
He embodies justice, integrity, and leadership. At the age of 16, he joined government and public service as a youth leader when he served as the Sangguniang Kabataan City Federation President of Tabaco City, Albay. From 2007 to 2010, he earned his Bachelor of Arts in Political Science degree at Bicol University and Juris Doctor degree from the University of Santo Tomas Faculty of Civil Law. In 2017, he was admitted in the Philippine Bar, bringing with him the vision of championing the rights and welfare of the Filipino people through the provision of legal aid and service. As empowered citizens of this nation, he then joined the law firm of John Robles, one of our country's most formidable law firms, as an associate lawyer from 2017 to 2021. In his stint as a lawyer, his practice focused on litigation, labor, administrative, and corporate law. He also became part of the academe as a professor at Arellano University College of Criminal Justice Education, where he taught law subjects to our country's future public safety leaders. Presently, he is the Secretary General, second nominee, and Congressman-elect of Ako Bicol Partylist. And in his first term in office, he is elected as Assistant Majority Leader of the 19th Congress. He is also seated as Vice Chairperson for two of the most coveted committees in the House of Representatives, the Committee on Bicol Recovery and Economic Development and the Committee on Appropriations. A youth leader, a lawyer, an academician, champion of the Bicolanos. Friends, ladies and gentlemen, please welcome Ako Bicol Partylist Congressman, Attorney Raul Angelo Gil Bongalon. Mga kapwa ko Bicolano, Diyos maray na hapon sa inyo gabos. Enot ang sakuyang pagbati sa mga kababayan tang mga Bicolano, partikularmente dyan sa syudad ni Naga sa probinsya kan Camarines Sur. Kasabay kan sa tuyang pagselebrar kan kapiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang namumutan niya tong patron kan Bicolandia. Sa tabang kan sa tong mahal na ina, lugod magdanay ang pagkasararo niya tong mga Bicolano, tanganing maging matrayumpo ang sa tuyang pagselebrar kan kapiestahan. Mientras ngani nasa tao kan pandemya, tawan man lugod kita ning giya kan sa tong mahal na ina, tanganing malampasan ang anuman ng mga problema asin kadipisilan sa buhay. And with that, we in the Ako Bicol Partylist is blessed to be part of the Peña Francia Festival in honor of Bicolandia's patroness. Pangadua, ang sakuyang mensahe para sa satuyang aktibidad niya na aldaw. Iyo ang Orogmahan, Karantahan, asin Tarabangan. Isa na pong tradisyon sa mga Bicolano ang programa ng Ako Bicol Partylist na Orogmahan, Karantahan, asin Tarabangan na ginagawa kasabay ng pagdiriwang ng Peña Francia Festival dito sa lungsod ng Naga bilang pagbibigay pugay sa patron ng Bicol, si Nuestra Señora de Peña Francia. Inilunsad ang proyekto ng Ako Bicol bilang pagkilala at paghikayat sa mga Bicolano talents na ipakita ang kanilang galing sa pagkanta at magbigay kasiyahan sa mga Bicolano, higit sa lahat makatuklas ng magagaling na Bicolano singing sensation na maghahatid ng karangalan sa Bicol Region at ipagmamalaki ng mga Bicolano sa anumang panig ng mundo. Sa ating mga regional grand finalist sa special edition ng Orogmahan, Karantahan, asin Tarabangan na galing pa sa 6 na probinsya ng Bicol, maraming salamat po at saludo po kami sa inyo sa pagkasa sa hamong lumako sa programa natin ito. Ito po ang nag-iisang layunin ng Ako Bicol Partylist sa pangunguna ni Congressman Elizaldico at ng inyong lingkod, Congressman Gil Bongalon, ang ipakita sa buong Pilipinas ang Bicol's best, ang ating mga kababayang patuloy na sumusuong sa mga hamon ng buhay, nagsisikap at nagpupursige upang magtagumpay. Makakaasa po kayong lagi niyong maaasahan ang inyong katabang na kasurumpa, Ako Bicol Partylist, na inyong nagiging katuwang,
kaagapay at maghahatid sa inyo ng tunay na serbisyong publikong tatak Bicolano. Sa muli, Diyos mabalos sa inyong walang sawang pagsuporta sa lahat ng programa ng Ako Bicol Partylist. Mabuhay po ang ating mga sponsors at mga naging katuwang upang gawing posible ang programang ito at sa ating mga kalahok. May the best Bicolano singer win. Magandang hapon po at mabuhay po tayong lahat. Thank you so much. Thank you so much, Kong. So, Aliyon ko na ang mask ko, partner. Pwede na pala. talagang nasanay na kita. Actually, partner, kasi Nasanay bago sa kita kan opening, mask ka. nagsabi si Mayor, total medyo nagluwag-luwag na kitang diit. Pero Oh. syempre, Dahil man kita extra mga COVID. careful. Ayan. Ayan, partner, nagpapasalamat kita syempre sa satuya pong mga congressman na maski nga ni mayo sinda digdi, Yes. talagang namamatian ta po sa indang suporta. Aha. Siyempre, yaon dyan si Congressman Saldico. Yes, and si Sa tuyang Congressman founder. Jill Bongalon. Sayang nga ni, first time ni Kong Jill na Yes. congressman, dahita siya nakaiba. Kasi aram po nindo mga kapwa ko Bicolano, ang satuya po mga diorag na mga congressman, yaon po duman ko niya sa kongreso, padagos pong pinaglalaban sa Yes. mga Budget. yes Ah, po, budget. para sa ikakarahay po kang satuyang rehiyon and the nation in general. Ang sa tuyang founder po, Ako Bicol Partylist, Congressman Saldico, siya ang Chairman Committee on Appropriation. Yes, dakulang ano yan, partner, dakulang Yes, dakulang bagay responsibilidad sa Bicol yan. Region. Actually, mga maduwang bulan na gari sindang day nag-uli-uli kasi talagang focus po sinda dumansa. Of course, oo. And si Congressman Jill Bongalon, siya ang Vice Chairman. May mga komitiba din po siya. Majority kan Congress. So, Yes dakulang na po. bagay po sa satuyang mga... Mhm. Okay, partner. Ang highlights ko niyan kan satuyang karantahan, kung palan, Tagalog sinda, ano? Yes, mga Tagalog songs po sinda. Actually, Oo. partner, most of the time man kang mga nakaagitang mga competitions, pirmi man na Mga Tagalog. old Tagalog songs. Old Tagalog songs. Mas maray ko ta kung Bicol, ano? Ay, gari man narurumduman ang kain mga pa-Bicol na yan, Sa bagay, ang Tagalog, paborito mo yan ni Provincial Coordinator kan Albay, ni Ray Calyos. Oo, sa mga, ano sa mga aram ta, paring Ray, na mga kundiman. Siyempre, Yeah, partner, na kundiman. sinabi mong paborito, Oo. kaipuan, paunrahan mo kami ng sarong sampol. Ay, paborito, syempre, dapat madangog Dapat ni si man. Ray. Ay, kabisado ni Ray. Namumula na si Papa Ray. Mga old Tagalog songs. Paunrahin na kami, partner. Ay, Jesus Mario. Liningawan ko na kuta, pero dahil pinarumdum ako, sige, pait. Palakpakan ta, Papaal! Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Ay, sus! Gari magkurulis wagong kukanin. Langit ay abot kamay kapag kapiling ka, ida. Ay, Diyos ko, sabi ko na talaga. Samba! Gari magdalagan so agong kuhaling pasakaw pasisiring digdi ka man daw, partner. Partner, pwera. Dapat ikaw magsampul man. Ay, pwera ka raw, partner. Diit pang magsurat sa mga judges. May nanalo na. Una aninda, kasabay ka na sa Sampul pa lang yan. competition. Sampul pa lang po yan. Abangan ta. Ano to yung mga Yes, contestants. and speaking... Pero depende mangyari, partner, sa mga judges. Yes, Siyempre. speaking of judges, partner. Yes. Kaipuhan, ngunya na momento pong ini, Aramon ta. kilalanin po natin. Kilalanin natin ang ating mga hurado.
Go! Our first judge is 2021 Division Teachers Got Talent Champion, Vinson's Camarines Norte Battle of the Champions Grand Winner, Tulay na Lupa Battle of the Champions Grand Winner, ABS-CBN's Tawag ng Tanghalan two-time Daily Winner, GMA's TikTok Oras Muna Daily Winner. He is currently a music teacher at Moreno Integrated School in Daet, Camarines Norte, and the business owner of Sibuchon, Hari ng Lechon. Please welcome Mr. Jefferson A. Solares. Our next judge was a former member of That's Entertainment Thursday Group, former station manager of various radio and TV networks here in Camarines Sur, and presently BBM Media Relations Officer in the region. Say hello to Victoria D. Gumabao. Our third judge is 2016 champion of the second Pasaligaya Grand Finals, 2016 champion Pili Festival and City Attraction BSWC, 2018 first runner-up of Ako Bicol Partylist Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, 2019 Department of Health Regional Champion Serbisyong Salud Bicol Noon Songwriting Contest, and in 2020 she was given an award by the Department of Health for her original composition, which later on became the agency's jingle, Our Lady of Fatima Parish Seraphic Choir Trader. Ladies and gentlemen, the small but terrible singer, instrumentalist, composer, and arranger, Miss Rita H. Lurinaria. Next judge is the former station manager and DJ Matthew Bibo of 106.3 Energy FM, former KBP chairman, Camarines Sur chapter, and currently an incumbent municipal councilor of Minalaba, Camarines Sur. Please welcome Councilor Chris Bersabe. Judge number 5 is the owner-proprietress of Rodriguez Music Training Center, the coach and trainer behind the Voice Teen Semifinalist 2020 from Team Apple Diap, Noel Rodriguez, the lady trainer behind the Voice Kids Blind Qualifier in 2019, Tracy R. Cumilla, and back in the year 2000, she was among TV5 Singaling Grand Finalist. Please welcome the chairman of the Board of Judges, Coach Jubil Love Rodriguez Reynancia. All right. Woo! Thank you. Thank you so much. Ayan po, nakilala na po natin yung ating pong mga judges ngayong hapon. Oo, siyempre, depende sa criteria. Yes. Ano mga criteria? Bigatin yung ating mga judges, pero dapat para maging fair, kaya nag-set tayo ng criteria for this afternoon. And based po sa criteria, for judging, ang voice quality, 50%. Musicality and style, 30%. Stage presence, 10%. Audience impact, 10%. For a total of 100%. Ayan. Sana ma-perfect. Imposible mo nga ma-perfect yan. Anyway, partner, mas darakula ang premyo ngunyan, ano? Darakula ang premyo ngunyan, partner. Oo. Ang premyo, mamaya. Malalaman natin yan. Malalaman po natin yan. Okay. Siyempre, partner, bago sa satuyang contest proper, kay puwantang madangog. Si Junior. Si Junior. Ang satuyang official guitarist na si Junior Balingit.
Ayan, Enrique siguro pala ang ngaran ni Junior. Oo, siguro Enrique. nagwa-wonder si mga King. mga viewers tangon yan kung Aha. si Isay Baya ini si Junior Bali. Isay daw ngayon si Junior. Si Junior pala, ngunyang ko lang naraman, Enrique pala siya. Enrique, ayan. King. So, sa tuya pong mga live, opo, sa mga live audience Aha. ngunyan, talagang naiiling po nila, nanggagaling po, hali po sa backstage. Nahiling po nindo si Junior. Alagad live. ka mo po. Pero kamo po, dahil nailing ni Junior. Yan, dahil po si Junior, Blind. blind. Oo. Pero matindi ang ano kaya, Oo, ang dahil na siya pakiramdam. partner, makaranirani kaya kita po ang sa iya. Opo. Ay, kita ang ma-adjust. Yes, kita ang ma-adjust. Sige, okay. Ayan, sige. pagtaningon to si mga pogi. Ayan, nahiling po nindo si Junior. Yes. Live. So mga naiyaw sa Facebook. Sa Facebook, meron Oo. po tayong mga partners. Kamu po, din dahil nahiling ni Junior. Anyway, John. Ara mo si John. Bilibon ako sa taong ini. Tataw ba lang siya magmotor, ano? Tatao, ayan Oo. ha. Guys, si Junior po, Blind despite nakakapag-drive Motor. po siya ng motor. Oh, pero paano mo yan, Junior? John? May guide lang po, may guide. May guide lang may guide siya. O, diba? Oh. Pero ano ha, Halimbawa Junior, nga kaway ka mawala, nga. saan ka tatap-tapon? Sa wala man ganap. Sa walang abaga. Kung sa tuo. Sa tuo man. Sa tuo man. Hindi ko malukso. Malukso ngayon may rampa. Dahil naman kirampa duman. Kaway ka, Junior. Kaway ka, Kuya Junior, sa kanila. Ayan. Kaway ka, ayan. Kung kaway. nakikita po ninyo, Aling talagang Indoan. Muro. very talented. Ang Oo. kamot po niya, Ang kung kita kompletong 10. Kuya Junior, kaway ka. Aha. Ayan. Pero ang muro mo, John? As in later, mawi-witness Walo. pa nindo kung ano siya, katibay magtugtog. Walo ang Walo? muro niya. Baka may kabanga pa. Oo. 7 may kabanga. May kabanga. Di ba ko man walo? Ay, man kumpleto, John. Ay, man kumpleto. Anyway, very talented si John. Bilib ako kayo na yan. Si John po, tabi, siyaan sa tuyang, nagibukan sa tuyang, ba ko man, nag-compose. Hindi siya yung original Pero na siya nag-compose yung at original. kumanta. Revive. Siya yung nagre-revive. Nag-revive, And partner oo. kasi, for the longest time na nagkakaigwa kitang singing contest, Aha. siya po ang nagtutugtog kada regional grand finals. Ay, Opo, walang para fair din po baga sa gabos. Sa iba, tatatao mag-areglo, sa iba, dahil man tatao. Si Junior po, siya ang nagtutugtog live para sa tuyang mga contestants. Pero barita, kung niya na nag-pandemic, ano dyan ang naging libangan mo ngayon na pandemic? Taday baga kitang karantahan. Nag-ano lang po ako, so nagtutugtog for hiring po. For hiring, for nagtutugtog hiring. siya. Sa mga, halimbawa, anong okasyon? Enot po sa kasal, birthdays, bunyag, lubong, kung pwede pa mabuhay. Oh. All occasions ka palan. Oh. Pero barita, kung nagpabunyag ka naman, Ay, ano yun na pang bunyag? buaman na si Junior. Nagpabunyag ka bagong aki? Bagong actually partner, bago nag-pandemic, nagninang ako sa aki niya. Oo, tapos? Ngunyan, kinder na suinaan ako, nagdadalaga na. Pero ikaw naman kisunod. Dahil na po, sa iba na sana. Sa iba na. Makatakot din pag-interview. Makatakot pag-interview. O sige, sa signature song ta na. Para pagkatatabi, si Junior. Ako Bicol, inis ako yung tataramon, igwang tiwala sa sarili, asin makadiyos. Magalang, madaling mamuo, ang murag, mabuo, may panilugan sa gabos na bagay, dahil natatago, basta sa matanos, kaya sa tuyang isuriya, danganin raw sa gabos, si David Kulano kita,
Sarap pa daw tabi. Ako Bicol. Ako Bicol. Thank you. Alright. Thank you so much, Junior. Mahiling na nindo yan. Talagang very talented si Junior. Okay. Ayan. Okay. John, thank you. Partner, siyempre, kasubago na banggita, darakulao ng premyo. Oo, pira nga ni ang premyo ta? Grand Finals po ini. Karantahan, partner. Orogmahan. Bali partner, gabos po sinda, walang uuwing luhaan. Bukod partner sa all expense paid po, si pagpasiring ninda digdi, poon po sa pamasahe, sa hotel room, and then po sa pagkakan po kang contestants and kan sa inda pong napiling chaperon, kapamilya. Gwapa po sindang maiuuli na mga cash prizes. Punanta po syempre partner, sa consolation prize, igwa kitang 7,000 pesos. 7,000? Win or Ayos, lose, may 7,000 na automatic ang dai manggagana sa swertehon, may 7,000, hindi uuwing luhaan. Ayun. Consolation prize lang yan. Ha? Sa second runner-up, mayroon silang 10,000. 10,000 pesos. Ayun. Pwedeng-pwede na Second mag-shopping bago runner-up, may mag-uli. 10,000, oh. And then, para sa satuya pong first runner-up, 15,000 pesos. Ayun. And ang grand champion, marisiping 20,000. 20,000 pesos. Ang kagainan ni partner, karamihan po sa dahil adult category po ini, may estudyante, may nagpupuon pa sa ng pagpamilya, may Yes. working student. Talagang dakulang tabang po ining prizes na ini para sa sainda, asin sa indang pamilya. Iyan ang Ako Bicol. Yes. Ayaman Nag-showcase talagang kita ng purpose talent, ng nagtatabang Ako pa. Bicol. Yes. Okay. In fact, ininganing nagkapirang judges na hali man iyan sa Karantahan, di ba? Yes, talagang mga, Oo. bukod sa Si mga Jefferson, career nila. si Yes, Ma'am si Sir Rita. Jefferson. Oo. Hello po. Ayan. Okay. So, partner, inatabi ang sendong bigalak. Diretso na? Diretso na kita. Ma-start na kita sa tuyang contest proper. Contest proper. Ang first finalist, Igwa kitang, para mas makilala pa po natin ang ating mga contestants, tingnan po natin ang kanilang maikling buhay. Maikling istorya ng kanilang buhay through our VTR. Ako po si Jovenhano, 26 years old. Nagsimula po akong magkanta since 2011. Pero sa ano lang po yun, sa choir, sa simbahan. Pagdating naman po sa mga singing contest, kadalasan po na sinasalihan ko sa mga radio station. Kita ngayon at kailanman. Malimit lang po ako sumali sa mga contest na kumakanta sa crowd. Mahina pa ang loob ko humarap sa mga tao na habang kumakanta. Pero siguro ngayon, tatry ko na yung isabak ang sarili ko sa mga ganitong sitwasyon. Tapos ngayon, nandito na po, i-represent yung Sorsogon. So medyo kabado din. Sa Ako Bicol Partylist po, thank you so much sa opportunity na binigay sa akin. Napakalaking tulong na din po yun sa akin kasi halimbawa, pala rin, tutulong ako si Papa sa pagpapagawa ng kusina kasi yun talagang priority namin dito sa bahay. To sing Maghintay Ka Lamang, palakpakan ta po, Jovenhano, ang big boy balladeer ng Sorsogon. Ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay.
isipin mong may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mong may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo itibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Thanks. Ako nga po pala si Freddy Pitangin from Sugod Tikulo, Karantahan. Ang inaanda ko po ay yung hindi po ako uminom ng malamig na tubig. Yun lang po, lagi pong maligamgam na tubig ang iniinom ko. Minsan naglalaga ako ng luya kasi yun po kasi yung lagi kong ginagawa. Isa po akong waiter sa umaga. Kapag gabi naman po, kumakanta extra para pang support sa pamilya. Isa po akong breadwinner, isa po akong panganay. Siyang po kami matapakal. Kapag nag-out na po ako sa trabaho, ang ginagawa ko po, may isa po kang baboy, ayan. And then dyan sa nagdidilig po ng mga halaman, yung sweet corn, yung sitaw. Pag nag-harvest din po, ipinagbibili po din para po panggastos na po sa pang-araw-araw. Huwag ka nang mawawala kapag... Pag nanalo po ako, ang gagawin ko sa pera, panggusto sa mga kapatid ko po sa pag-aaral. Puso'y ibibigay sa'yo. Isang karangalan po na makasali po ako sa patimpalak nito sa AKB Bicol. Marami ko silang natutulungan at alam ko din po isa po ako dun sa natulungan nila. Lalong-lalo na po ngayon, isa po ako sa napili na
irerepresenta ng Catanduanes sa patimpalak ng Ako Bicol. Orogmahan, Karantahan, asin. Maraming salamat po. Ang satuyang second finalist, makantang Kahit Isang Saglit, ang kontesero ng Catanduanes. Para pagkanta po, Freddy Pitahin. Puso ko ito ngayong lumisan ka sa buhay ko. Kung kailan sumikat ang araw at lumigaya ang aking mundo. Paano ng mga bukas ko ngayong wala ka na sa buhay ko? Paano mga pangarap, mga pangako sa bawat isa? Ng puso mo, sana'y yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang sandali, mayakap ka. Ko'y biglang naulila, iyong iniwanan na nag-iisa. Sana'y ika'y muling makita ko. Ng puso mo, sana'y yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang sagli, mayakap ka. Kahit isang sagli, Si Maria Isa Lavape, 24 years old from Talisay, Camarines Norte. Ako po ay isang freelance singer na kumakanta po sa iba't ibang event.
Ako po ay may asawa at anak. Ang aking po anak ay 2 years old na babae. Ang inspirasyon ko po sa pagkanta ay ang aking pamilya at ang aking anak. Ako po ay sumali na rin po sa National TV, sa It's Showtime, Tawag ng Tanghalan po, Season 6. Ako po ay isang daily winner. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Partylist na mabigyan po ako ng pagkakataon na makakanta po sa regional. Simula po kasi maliit pa siya, hilig na po talaga niya ang kumanta, sumali sa mga amateur. Ngayong nakarating ka na dyan sa Grand Finals na Ako Bicol, matutupad mo na ang iyong pangarap. Sana manalo ka. Good luck. I love you. Sa sobrang dami ko pong nasalihan, sa sobrang daming season po na nasalihan ko sa Ako Bicol, ngayon lang po talaga ako nakapasok. Siguro po tinadhana na po talaga po ito sa akin. To sing Ikaw Lang ang Mamahalin, ang mamalupet sa kantahan ng Camarines Norte. Palakpakan ta po, Maria Isa Lavapi. Pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagkan? Kulang man sa atin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikitang muli hanggat may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang
Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan Special Edition is brought to you by Brushworks Advertising, JB Legaspi Medical Clinic and Diagnostic Laboratory with services offered: diagnostic and laboratory services, radiologic services, neuropsychiatry examination, electrocardiogram or ECG, medical consultation services. Located at ground floor, United Institute Building, Rizal Street, Daragan Bay. Call now at 052-742-2676 or email jblegaspi@gmail.com. Also by Frida Napkin and Panty Liners. Kahit anong galaw, worry-free ka. Available at your leading supermarket and groceries. Baby Ko Baby Wipes. Baby Ko, bida si baby sa alagang Baby Ko diapers and baby wipes. Neens Wellness Center. Iba ang alagang Neens Wellness Center. Aquagen Purified Drinking Water. Refresh yourself. Experience the healthy life. DOH certified safe. For free deliveries, please call or text 0918-698-8530 or 0929-415-87663 or 0915-455-3514. Also by Itlog. Serves Korean egg sandwich, Japan egg sandwich, American egg sandwich, and Inumin drinks. Exciting things are coming to Mayon Avenue 2 as they are the first to have our first made-to-order drinks offering hot coffee, fraps, and authentic boba teas in cans. Come and visit their store at Mayon Avenue, Naga City, near Naga City Montessori School and St. Jude Clinic, or visit their page at www.fb.com/itlogmayonave. Now available at Foodpanda and Grab. All right, partner. Yes, partner. Na-witness na po si first 3 contestants kang sa tuyang competition ngunya na. Yes. Hapon. Anong masasabi nyo? Maray. Magayon, mga matitibay. Okay, partner. Mapakonsuelo kita. Pakonsuelo muna kita. Hapon. Para sa tuyang mga audience ngunya na hapon. Tama. Hapon pa. man. Ayan, may liwanag pa. Okay, partner. Ano ang satuyang mga Pakonsuelo. Sa Siyempre, tuyang bagong-bago ini. Dipisi lang mechanics ka ni partner. Kaya kaipuhan ko ining i-explain ning marhay sa tuyang mga Pinag-isipan. audience. Pinag-isipan, partner. Pinag-isipan na parlor game. Di siya nag-isip ka yan? Actually, partner, dahil 2 taon kitang day nag-competition, mga 2 taon ko man ining pinag-isipan. Yes, ang satuyang game mo niya na hapon, syempre, The King's Wish, Bring Me. Yes! Gulat kayo, no? First time in the history. 2 years na pinag-isipan. Bring Yes, me meron po tayong Bring me. mga prizes, mga pakonsuelo sa satuyang mga audience. Paano daw suna sa taas? At siya na lang si Bligs ng bahala sa inda, no? Okay, so, una, dahil yan kita digdi sa Peña, Francia, Bring Me, pinakainot na makadigdi sa kuya, anything related to Peña, Francia. Inang Peña, Francia. Francia. Anything related kay mahal na ina. Pwedeng i-justify yan. Anything related to Peña, Francia. Sige na, digdi na po. Takbo na. Diyan lang. Pasalit ng stage ta. Kumusta naman si ina? Feeling ko talaga. Bagay na bagay sa yes, imo. nakaka-motive ako ngunyan. Ate, halika dito. Halika po dito, ma'am. Ayan. Thank you so much po sa mga co-exhibitors natin ngayong hapon na very actively participating. Ma'am, halika dito. May kitang Ayan co-exhibitors, pag nag-participate kayo sa Bring Me, may chance kayong i-plug din yung kanilang booth. Ayan, apakyatin ba natin si ma'am? Ma'am, akyat ka dito, halika dito. Mga exhibitors mag-participate kayo para plugging din kayo ng ng inyong booth. Ayan. Hi ma'am, anong pangalan mo po? Lani Bon. Ani, from what company ka po? Yes po. From Blue Cross po. Blue Cross Medical Supplies. Opo. Ayan. So, from Blue Cross Medical Supplies. Sa mga yaong po digdi, bisitahan po ang sa indang booth para maaraman kung ano po si mga products and services na pigo-offer ninda. So, salamat po, ma'am, sa pag-participate. You may claim your prize sa ating Ako Bicol booth. Ayun, doon po tayo. Okay. Next partner. Bring Me.
maski baga day na uso ang actually medyo minimize ng paggamit ng mask, please bring me yung mask holder na pearl. Na may pearl, mask holder na pearl, yung nilalagay-lagay dito sa ating liig. Ayan na si Mami. Mask, ayan, Mami, dito na lang. Pearl Akyat, pala Mami, kapod akyat ka ka yan. daw. Halika dito, Mami. Ang perlas ng silangan. By the way po ha, meron po tayong mga partners sa ating broadcast ngayon. Hindi lang po dito live. Napapakinggan din po tayo sa mga simulcast natin sa iba-ibang Radio stations, Mami, ano Bicol-wide. pangalan mo? Vivian Del Castillo po. Taga saan ka po? Taga Concepcion, Pequeña, Naga City. Meron po. Ay, may contestant si Mami Digdi from supporter. Concepcion, Naga City. Ayan, meron nga, may pa-pearl nga yung ano ni Mami dito. Sige, Mami, you may claim po your prize sa Ako Bicol. Opo. Thank you so much. Ayan. Pangatlo. Nakulong kitang premyo. Dako, medyo dakol-dakol kita naman na mga pa-premyo. Kaya po yan, naka-table skirting, tas sa irarong kayan, yaon po su kayamanan na pa-premyo talaga. Ayun, okay. Sige. Ayan, next po. Tawanan po ako digdi ning 20 pesos coin. 20 peso coin. Dali! Come na para 20 maklaim po ninyo yung inyong premyo. Pesos. Ay, naubusan? Naubos ang ating coins? O yan o, yun o. Puro nagayod, Coins. puro nagayod ano? O yan, yan. Mali ka Sino, dito. Noy? Papaakyat, akyat. Akyat, Nonoy. Ayan, nakakatuwa partner ha. 20 pesos coin. Audience of Dito ka. all ages ang 20 nagpa-participate yan? sa atin. Ayun, 20 mananggad. Ano pangarap mo, Nonoy? Biboy. Amiel po. Amiel. Amiel. Ayan. Taga saan ka, Amiel? Taga Naga City po. Taga Naga City. May contestant ka mo, Digdi? Ano ka, Digdi? Tugang. Gari, masuro yung ini si Amiel at siyan. Gari, feeling ko kilala ko si Amiel. Okay. Sige, Nonoy. Gari, na-istoryahan ako. Thank you, Amiel. Balon mo na daayan sa Lunes pag resume kang klase. Ayan, claim mo yung imong prize po. Duman sa satuyang booth. Okay. Sige. Next partner. Ano pa? Daraan po ako, Digdi. Ning, wet wipes. Dali, wet wipes. Dali, dalagan po. Ayan, ate. Besin kulot. Di ba? Basta kulot, magayon. Di ba? Akyat po, dito. akyat. Tender Ano po love. yan? Tender Love Tender Cleansing Love. Wipes. Ayan, ate, okay. try mamaya. Meron din tayo, sponsor natin si Bebe ko. Sana all my bebe. Ate, what's your name? Erin Jane po. Erin Jane. Mary Jane. Taga saan ka, Erin Jane? Naga City po. Naga City. Ayan, medyo nakakalamang-lamang si Naga City sa tuyangon yan. Siyempre naman. Pero, syempre, may mga supporters kita online. So, ate, thank Okay, you ma'am. very much. Pakiklaim You na may lang ng claim your prize. prize naman. Ayan, nabanggit ko po na may mga supporters kita. In fairness naman sa tuyang mga contestants from other provinces. Huwag kayong mag-alala kasi nasusuportahan po kayo ng inyong mga kababayan through our simulcasts. Napapakinggan po tayo sa DZGB, Legazpi. Legazpi yan. Naroon Okay, pa sa FM. OKFM Sorsogon. Mayroon din kami sa OKFM Daet. And then sa Bicol FM Radio Bicolandia. So huwag kayong mag-alala, talagang kitang-kita, dinig na dinig yung mga talent ninyo sa kanya-kanya nating mga probinsya. Opo. And siyempre, igwa pang mga radio Ay, stations. igwa pa. Yes, igwa pang mga radio stations Natin. na nagtatap sa tuya. Marami yan. Bicol-wide yan. Bicol-wide. So talagang nasa-showcase natin yung talents nila. Huwag kayong mag-alala yung mga nakaupo dyan kung wala kayong na-bring sa amin. Dahil meron kaming exercises para sa indo. Inaanyayahan po namin na tumayo yung mga nakaupo. Tumayo tayo po yung mga tayo. nakaupo. Tayo. Ayan. Ayan. At Tapos, tingnan po natin ang ilalim ng ating Upuan, upuan. ayan. Baka may nakadikit na dyan na titulo ng lupa. Mayroon Yan. nga. Sige. mayroon. Baka may titulo ng papel dyan na lupa. salit. Baka may cheque dyan. Pwede niyong i-claim. Ayan. i-claim nyo. Sige, mamaya. Baka pwede nating i-claim. Lalapit I-claim na lang doon. kayo siguro. Ay, kasi i-claim na lang, mauupos malapit yung lang. audience natin. Lapit-lapit na lang kayo. Dali niyo Isa-isa yung lang. yan. Isa-isa Upo na lang. lang po kayo kasi exchange na lang nila yung mga t-shirts para hindi na po tayo alis upuan. Sa upuan. Opo. Okay. Kasi medyo, concentrated. Hindi naman so- kasama yung mga judges. Hindi naman ata. Baka meron dyan sa lalim. Okay. Opo. So yun, partner. Partner.
Okay, partner. Ma-intermission number muna kita bago sa tuyang fourth finalist. Ano? Bisita tagayangon niya na hapon and naging grand champion. Naging grand champion siya. Last season 6. Season 6? Season 7. Season 7, Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan. From adult category siya. Tatawan tabi kita ki intermission number ngo niyan. Kan sa tuyang saro sa mga miyembro kanurado. Yes. Yan. Siyempre, dapat pag hurado, yung ano niya, papakita din niya yung talent niya. Bakit ba siya naging grand champion nung nakaraang season? Mawi-witness natin ngayong hapon. Saka marami siya sinalihan na. Yes, I think definitely. Sa tanghalan nga, sumali na siya. Marami siya sinalihan. Tawagin po muna natin sa stage before siya magbigay ng sample sa atin. Mr. Si Mr. Jefferson Solares. Ayan ang ating Ayan na. ating bisita. I-interviewin daw natin si gwapo. Sir. Gwapo, si Jefferson. Yes naman. Oh my God. Sabi ni Ate Sally, kami duman sa sarong room. kamo magiging... Tayo daw ang partner. Yeah. So you have time later para mag-interview. Pero syempre, anong mga facts and mo partner kay... Anong sekreto sa pagiging grand champion? Anong message mo muna, sir, bago ka mag-start? Message Message mo po sa ating mga contestants. Siguro, kasi alam ko naman lahat sila talagang pinapangarap yung pagkanta. I mean, pangarap nyo, syempre yung makapunta tayo sa mataas na level. So, syempre, dito muna tayo sa baba. Actually, nasa magandang level na kayo kasi nasa regional na tayo. So pagpatuloy nyo lang po yan kasi lahat naman ng gusto nating gawin ay magagawa natin kung tayo nagtitiwala mismo sa ating kakayanan. So yun lang po. Yan, napagandang message. Tama si sir. Hindi lang tayo, kumbaga, nasa magandang level na tayo. You are the best from your province kaya nandito kayo sa regional level. Yes. Sige. Anong sekreto? Kung paano ka naging grand finalist? Siguro, napansin ko lang sa ibang singers, kailangan talaga siguro nasa puso nila yung pagkanta. Hindi lang ito lumalabas sa ating bibig. Kailangan nararamdaman ito sa katawan natin. And syempre nararamdaman din ng ating mga audiences. So pag nakuha mo yon, for sure ay magiging champion. Ayan, okay. Pakinggan natin ang intermission number ng ating bisita. Si Sir Jefferson Solares. Para po sa inyong lahat. Actually, natatakot ako dito sa stage at napapagod ako kadadaldal sa mga estudyante last time. Sana magustuhan niyo po. Kay daming tanong, walang sagot, nasasaktan, hindi alam ang dahilan, may nakabibinging bulong, natatakot, hindi maintindihan, yung sugat ang puso't isipan. Manalig ng hindi maligaw sa dilim, may sasagot sa dalangin. Huwag kang matakot, huwag mabahalap kung bumuhos ang ulan. Ano mang pagsubok may dahilan. Minsan walang kasagutan. Sa gitna ng unos, pangako niya'y di kaiiwanan. Ilang ulit ng kaniyang napatunan.
kamatayan. Ililigtas kanya. Ililigtas kanya. Minsan nawawalan ng loob sa suko na tila nakalimutan na hindi siya nang iiwan sa ingay ng mundo. Pangako niya'y di nagbago, tanggapin mo ng buo sa iyong puso. Huwag kang matakot, huwag mabahala kung bumuhos ang ulan. Anumang pagsubok may dahilan. Minsan walang kasagutan. Sa gitna ng unos, pangako niya'y di kaiiwanan. Ilang ulit na kaniyang napatunayan. Ililigtas kanya, ililigtas kanya. Basta't magtiwala, huwag kang matakot, huwag mabahala kung bumuhos ang ulan. Anumang pagsubok may dahilan. Minsan walang kasagutan. Sa gitna ng unos, pangako niya'y di kaiiwanan. Ipaglalaban ka sa gitna ng digmaan. Ilang ulit ng kaniyang napatunayan. Kahit kailan ililigtas kanya. Ililigtas kanya. Ililigtas kanya. Thank you so much po. Thank you. Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan Special Edition is brought to you by Brushworks Advertising, JB Legaspi Medical Clinic and Diagnostic Laboratory with services offered: diagnostic and laboratory services, radiologic services, neuropsychiatric examination, electrocardiogram or ECG, medical consultation services. Located at ground floor, United Institute Building, Rizal Street, Daragan Bay. Call now at 052-742-2676 or email jblegaspi@gmail.com. Also by Frida Napkin and Panty Liners. Kahit anong galaw, worry-free ka. Available at your leading supermarket and groceries. Baby Ko Baby Wipes. Baby Ko, bida si baby sa alagang Baby Ko diapers and baby wipes. Nins Wellness Center. Iba ang alagang Nins Wellness Center. Aquagen Purified Drinking Water. Refresh yourself. Experience the healthy life. DOH Certified Safe. For free deliveries, please call or text 0918-698-8530 or 0929-415-87663 or 0915-455-3514. Also by Itlog. Serves Korean egg sandwich, Japan egg sandwich, American egg sandwich, and Inumin drinks. Exciting things are coming to Mayon Avenue 2 as they are the first to have our first made-to-order drinks offering hot coffee, fraps, and authentic boba teas in cans. Come and visit their store at Mayon Avenue, Naga City, near Naga City Montessori School and St. Jude Clinic, or visit their page at www.fb.com/itlogmayonave. Now available at Foodpanda and Grab.
Ako po si Jo Marie Guyala de la Peña, 25 years old from Barangay Marintoc, Mobo, Masbate. At age of 4, sumasali na po ako sa mga contest dito. Since 2012, nag-start po akong mag-join ng mga audition sa national TVs hanggang 2019. Hindi man ako pinalad sa national TVs, so eto pa rin ako ngayon. Patuloy na kumakanta sa mga resto bar, resorts. I can see every part that's in heart and to heart. Isa po yung karangalan kung mananalo po ako sa Ako Bicol o Orogmahan Karantahan dahil yung premyo po, yung prize po na makukuha is tutulong ko po dito sa pagpapagawa ng bahay kahit paano paunti-unti kasi ayun, medyo ano na talaga yung bahay namin, medyo susuko na talaga. Ayan, maraming salamat sa Ako Bicol Partylist sa lahat ng mga naitulong hindi lang po sa akin, maging sa iba pong nangangailangan ng tulong ng Ako Bicol Partylist. Nandyan po sila lagi. And also, sa buhay ko po, na isa po talaga akong produkto ng Ako Bicol Partylist. Nagkapag-asa ako dahil sa tulong na lang. Ang satuyang 4th Grand Finalist, makantang Bulag, Pipi at Bingi, ang Lucky Tito ng Masbate, Jo Marie de la Peña. Iyong paligid, hating gabi, walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo sa'yo'y pinagkaitan. Huwag mabahala, kaibigan, isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Anong bigin mo mang umawit, di mo makuhang gawin. Sigaw ng puso't damdamin, wala sa'yong pumapansin. Sumpong daliri kaibigan, diyan ka nila pakikinggan. Pipi ka man ng isinilang, dakila ka sa sinuman. Ano sa'yo ang musika, sa'yo ba'y mahalaga? Matahimik mong paligid, awitan ay di matinig. Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo sa isang binging katulad mo. Walang daing, walang gulo. Hindi nilalayo sa'yo ang buhay. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di madinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahangad ng buhay na banal. Di makita, di madinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahangad ng buhay na banal.
Ako po si Venus Oquindo Capayas, 20 years old, taga Concepcion, Pequeña, Naga City. Nag-start po ako magsali sa mga contest 9 years old, pero na-develop po akong maray kang nagklase po ako sa elementary grade 6 po ako. So doon po nag-start yung journey ko po sa pagkanta. And yan, nagsasali din po ako sa mga national TV. Na-try po namin na matulog kung saan-saan po para mag-audition. And kung saan-saan din po kami nakakaabot, nakikisapalaran para maka-help at least sa parents ko po. Magkulang man sa ating itong Di, ang masasabi ko lang sa mo, pag-igihan mo. Kasi alam ko naman na may potential kang manalo eh. Dati na natin ang ginagawa eh. Simula bata ka pa, halos kasama mo ako, hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Alam kong kayang-kaya mo ang laban na ito. Pasalamat ako dahil naging anak ka namin. Kahit matalong manalo, panalo ka pa rin sa puso namin. Pag nanalo po ako, ibibigay ko po yung pera ko po sa magulang ko po dahil sila naman po na bahala doon kung saan po yung paggagamitan. And makaka-help din po yun sa akin sa pagklase ko po. To sing Bukas na Lang Kita Mamahalin, ang brave idol dreamer ng Camarines Sur, Venus Capayas. Sa di tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan isang katulad mo. Sana noon pa nakilala, sana noon pa lang, nang ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Kahirap pa lang sa di tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana doon pa kita nakilala, sana noon pa lang, nang ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga
Ako si Carlo Cleofe, 22 years old, from Tiwi, Albay. Mga experience ko po sa singing contest, minsan po natatalo ako. Pero yung pagkatalo ko po, yun po yung nagiging strength ko po para lumaban ulit sa mga contest. Nung sumali po ako sa TV, nag-improve po ako kaya po mas lumaki po yung kumpiyansa ko po para manalo po sa mga contest. Nagpa-practice po ako minsan sa tabi lang po ng dagat para po yung masarap na simoy na hangin. Tapos pag nagpa-practice po doon, lumalabas po yung boses. Then kapag sumasali po ako ng contest, bago po ako pumunta sa mga sinasalihan ko contest, dumidiretso muna po ako sa simbahan para po i-bless po niya ako kahit manalo matalo po ako para at least nabigay ko po yung best ko. If manalo naman po ako sa Ako Bicol bilang isang grand winner, itutulong ko po to sa parents ko po tsaka sa kapatid ko po na nag-aaral ngayon. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol dahil po binigyan po ulit ako ng opportunity para makakanta po dito. Malaking opportunity po sa akin to kasi big contest ko na po na sinalihan to ngayon. Gusto ko po ma-encourage yung mga tao na maging inspirasyon po ako sa nakakarami. Lalo na po sa LGBTQ kasi is a part po ng LGBTQ. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga nakaka-appreciate po ng kanta ko. Katagos puso po talaga. Ang satuyang last grand finalist, makantang Ikaw ang Pangarap, ang binata beretero ng Tiwi Albay, Carlo Cleofe. Nang makilala ka, buhay ko'y biglang nag-iba. Kay saya ng bawat sandali, kailan may di pagpapalit. Ikaw ang aking hiniling sa habang buhay ay makapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimiti ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay inaalay pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa kung magpangkailanman ay kasama ka. Mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimiti ay ikaw lamang. Ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay inaalay pagkat minamahal kitang tunay.
pag-ibig ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin ko kung magpakailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap, ikaw ang aking Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan Special Edition would like to thank Congressman Elizalde Esco, Congressman Attorney Jill Bungalon, and Ako Bicol Vice Chairman Annelyn N. Sumanga. Also big thanks to Ako Bicol staff, Project Director Rosalie Constante Luces, GIP Layout Artist Joshua Dwayne Hamal S. Saludes, Admin and Finance Manager Cheryl R. Barrios, Operations Manager Melinda T. Ebio, Miss Marian Atibagos, Miss Jody Aliana R. Buenaobra, Lionel B. Rivero, Rose Ann Aspirin, Jean Rose Esplana, Irene Suarez, Jane Manzanilla, Arturo Duca Jr., Ramir Bahoy, Maxwell Quides, Ronald Vernesto, Ako Bicol Provincial Coordinators, Raymond A. Prado of Camarines Norte, Camarines Sur Coordinators, Gerson Q. Alvarez, Elias B. Calisura, and Norvi Magtanong, Ray M. Calios of Albay, Sorsogon Provincial Coordinators, Efren Guam and Japs Prado Calios, Mark J. Cervantes of Masbate, and Mr. Domingo Go of Catanduanes. Also special thanks to MAIP LV Sideño, radio stations Radyo Oragon Legazpi, PBN DCGB Legazpi, OKFM Daet, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, Radyo Oragon Virac, Action Co Online TV, and Ako Bicol Tamang Ora mismo ni Congressman Saldi Esco. Alright? Alright, partner. Na witness na natin yung 6 natin na contestants. Sino kaya? Sino kaya sa palagay nyo? Ha? Pasabog, bonggang-bongga. Iba-ibang choice nila. Oo. Lahat naman magagaling talaga. Partner. Ang mga judges natin, gari may exam ngunyan. Kaya may exam. Dipisilon yan. Oo. Pag-araw kaya partner. Ako naranasan habang ko yan. nagpe-prepare, Judge, habang dipisilon. nagpe-prepare, Oo. yung ating next na i-feature ngayong hapon, Aha. mapakawat hirare kita, partner. Ay, mag-abang Bigyan ka mo, natin ng mga- chance mga yung bata mga muna. hindi nakaan. Mga bata, mag-abang mga bata. kayo. Oo. May mga Ah. bata pa ba? Baba Ayan. kayo yung mga bata. May magic Okay. kaming ipapakita sa inyo. Ayan. Maya-maya lang ha. May magic na gagawin dito sa stage. Mga Ha? bata ha, stay put. Diyan lang kayo kasi Aha. para makita ninyo yung sorpresa namin para sa inyo mamaya. Oho, talagang masurpresa kayo. Magaling ito. Magaling. Magaling. Partner, parlor games muna kita. Parlor games muna tayo. As usual, bring me. Okay, partner? Bring me. Bring me. Ang parlor games na pinag-isipan. Yes, 2 years kong pinag-isipan habang pandemic. Bring Aha. me keypad cellphone. Sisay pabaya ang igwang may keypad cellphone Keypad ngunyan. cellphone. Na daw. Mayroon ako. Meron pa, meron pa. Ayan! Ayun. Hi! Ayan. Yan si sir. Akyat ka dito, sir. Hindi ka naman papagalitan ni manager niyan. Ayan. Hello, kuya. Ano Ayan, pangalan mo, kuya? Santi. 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 Kuya, sa'yo yan cellphone? Sa'yo yan na cellphone. Sige. Saan galing kang partner natin? Ay, hindi naman natin partner. Andyan. Pero the best yung cellphone na yan. Dairy Queen, may free plugging si Dairy Queen dito sa atin ngayon. So, thank you kuya sa pag-participate sa ating games. Okay, kuha na Yan lang. po, i-claim mo po sa ating booth yung iyong prize. Thank you Kuya Santi. Thank you. Apo. Yan. Next. Okay, next. Okay. Bring me. Bring me. Ano? Bring me water tumbler. Sige daw, tumbler. Hydrate, Tumbler, hydrate tayo water lahat. tumbler. Halika dito, mother. Ayan. Halika dito, ma'am. Dali. Talaga may ready si ma'am. Ayan.
May Ay, sayang balon pala yung siya. nasa taas natin din. Akyat ka po, ma'am. May balon siya. May balon. Siyempre, Ah. partner, ngunyan kayang Peña Francia, na-experience ko yan. Talagang, Aha. sa sobrang init, sa sobrang dakol ng tao, kay puhantang mag-hydrate. Tubig. Ayan si ma'am, may dalang Yan. tubig. Si ma'am, medyo dakula ini, partner. Medyo Aha. gariman lipot-lipot pa ini. Ano pangalan mo, ma'am? Isa. Isa. Saan po galing si Ma'am Isa? Mahali po ako sa booth 17, Camp PRC Supply Chain. PRC Ayun. Supply Chain of PRC, Professionals. Ayan okay. ha, nandyan po yung booth nila. Medyo crowded yung sa front nila pero pwede po kayong bumisita sa kanila until, di ba, ilang araw pa naman tayo. Pwede po kayong bumisita para makita yung mga services nila. Thank you po, Miss Thank Isa. you, ma'am. Thank you po. Kunin niyo po yung inyong prize sa ating Aha. booth. Okay? Bring me Next, pa rin. Bring me pa rin, partner. Ikaw ang nag-isip niya. Oo, bring me. Bring Aha. me. Ah. Headband. Bring me headband po. Headband tabi. Bring me. Ay, wow. Halika dito, Ayan. madam. At goriday ko na naman nauuyo na ng May papel. model pa kita, may model. Yes, pa-model si ma'am. model, Oh. yan, oh. Ay. Ayan. Ang pangalan mo po? Pangalan po? Ruby. Ruby. Taga saan si Ate Ruby? Pequeña. Concepcion. Nangangawat ang Concepcion Pequeña, ha? Talaga namang hakot ang ating supporters ngayon. Sige, Ate Ruby, thank you very much sa Thank you so much. pag-participate. May-claim na lang po Please ng claim your prize. prizes. Ngunyan, hindi ini bring me. Puntahan nyo po. Kasi alanganin na i-bring me sa kuya ini. Aha. Kung sino, aside from staff Staff kung ng? sisay, dahil pwede mag-participate ang staff ng Ako Bicol Digdi. Aha. Sisay po ang makakaduman sa Provincial Coordinator ng Camarines Sur. Lapitan ang niyo Provincial po ang Coordinator Provincial Coordinator ng Camarines Sur. Lapitan ba? niyo po. Sino? Ang Provincial Coordinator ng Camarines Aha. Sur. Dalawa yan ha, dalawa. Dalawa yan. Dalawa, yun nandito natin. Yung isa pwedeng dalhin, yung isa po hindi pwedeng dalhin. Yung isa. Ayan, isa binitbit na nga. Halika na dito at pwede kang dalhin dito. Yung isa hindi pwedeng dalhin. Hanapin ninyo, tinago namin. Okay. Ala, hindi nahahanap. Oh, yan po ang Provincial Coordinator. Ayan. Sige, ayun na. Sir, ayun po yung ating isa nating nanalo na nilapitan po niya yung Provincial Coordinator ng Camarines. Mama Eli, halika dito. Hindi pa tapos at si Mami, halika dito. Ayan Si po. Mami. Dahil Hindi pa majority na-interview. po ng ating mga live audience is mostly from Camarines Sur, gusto rin po namin introduce syempre yung coordinators po natin Asan na si ng Camarines Sur. Okay lang yan. Ma'am, halika po dito. Ma'am, Yun dito pong ka po. unang nakapula. Kaway-kaway ka, Kuya Gerson. Ayan. Si Gerson, Gerson Alvarez, ang coordinator po namin ng Camarines Sur. And then syempre, Sir Eli Calisura, coordinator ng Rinconada. And meron pa po kami, coordinator ng Partido area, si Mr. Aha. Norvin Magtanong. So, Mami, anong pangalan mo? Arlene Remodo po. Kakilala mo ba talaga si Sir Eli? Dati po kasi akong sumali season. Oh. Season 5 yata. Season 5? Season 5! Ayun. Ayan. Champion! Dahil champion, pala. kahit akapela lang, isang pang malupit ang... Sampol. Ha? Pati ang asawa, champion! Ano na yun, pamilya talaga ni mga champion ini. Isang malupit ang akapela lang po muna, madam, para sa ating mga audience. Ano yan? Narito ako na lagi na nakatingin. The best talaga? Ayan, walang kupas. Thank you po, Thank you. Mami. Thank you so much. Ayan. Yan po ha, yung aming mga coordinator. Asan yung isa? Halika dito. Yung kasama. Halika dito. Yung nakapaghanap po ng isa pang coordinator. Oo, ang coordinator, si Kuya Gerson. Anong pangalan mo? Hector po. Hector. Galing, taga saan ka, Hector? Sorsogon po. Semi-finalist din po ako nun. Semi-finalist din. Wow! From Sorsogon at semi-finalist din. Sino ba dito ang hindi singer? Ako lang siguro. Oh my God, lahat ata singer na nandito. Ay, hindi. Ayan, sample din, sample. Magmula ngayon, ako'y nangangako. Ibigin ka sa habang panahon. Wow, talaga
talaga naman. Nagiging ano tayo, claim mo na yung prizes sa Ako Bicol booth. Thank you. Talaga naman partner, stepping stone ang karamihan talaga yung Sa kanapunta sila natin. rito para mag-support doon sa Para ating mag-support grand sa finalist. contestant ng Sorsogon at the same time para sabi nga ni manifest. Ako ang susunod na tatayo dyan. Di ba, partner? Ayan, so next. Ready na? Ready na? Ready na? Okay, so ayan na, watch out. Asa na yung mga bata namin and kids at heart dyan? Mga bata, Dito lang punta po kayo kayo dito. because you are to witness a exemplary performance tonight. Ayan, Yes, may VTR partner. tayo dyan, partner. VTR. Sige. Roll Go. VTR. Konting katahimikan po lamang dahil ang susunod na palabas ay rated SPG. As in, sama-samang panuorin ang galing ng Pinoy. Siya ang nagkamit ng 2010 LCC Next Top Talent Grand Champion. 2011, Talentadong Daragenyo Grand Champion. 2011, Sari-saring Talentong Albayano Grand Champion. 2011, Talentong Bicolnon First Placer. Year 2012, Kamalig Got Talent Grand Champion. 2015, Dunsol Got Talent Grand Champion. 2016, Ginubatan Got Talent Grand Champion. 2011, Pilipinas Got Talent Season 2 Quarter Finalist. Member of the Magicians Foundation Incorporated, the Philippines Elite and Pioneer Magic Organization. 2021 Philippine Online Stage Magic Competition Grand Finalist. 2021 International Got Talent Grand Finalist at West Bengal, India. 2021 World Got Talent Grand Finalist in Milan, Italy. 2021 International Magic Competition First Placer held in Vietnam. 2021 World Magic Competition First Placer in New York, USA. And this year's America's Got Talent Season 17 Qualifier. Walang kukurap. Eto na, si Aurelius the Magician.
Kulao ng manok itong Paano nagkasya? Paano naipasok? Yung para hiling ko sa manok, gurang na pa. Kagurang na kan manok, ano? Pwede ito ibulang o itutungan. Matindi. Ayan, nag-enjoy yung ating mga audience sa taas at sa baba. Yung mga bata, kahit medyo inaantok na, nabuhay-buhayan, partner. Partner, tuminukaw ako dyan. Pigo para hiling ko talaga kung pigo paano ni Aurelius. Dahil ko, imagine kung napapaano yun. Dahil ko maladop ka naisip ko. Magic, partner. Magic, partner. Nga, okay. Oo. Baka partner yan, mamaya mag-change career ka. Gusto mo na maging ano. Gusto ko na mag-extra dumaan. Opo. Okay, ito na po yung hinihintay natin. Malapit na po tayo sa katotohanan. May decision na. Yes, may decision na. Nandito na po sa atin. Pero bago yan, i-review po na natin yung ating naging criteria for judging. Yes, partner. Siyempre, ang voice quality, 50% po yan. Musicality and style, 30%. Yung stage presence nila, 10%. Audience impact, 10% for a total of 100%. Ayan. Siguro may choice na sila. Oo. Kanina partner, nakita natin yung mga life story ng ating mga contestants at talaga namang deserving sila. Yes. Diba yung mga kwento ng buhay nila nakakatuwa? Deserve nila yung makukuha nilang prizes ngayong gabi. As a partner, review natin yung ating prizes para sa ating consolation prize. Consolation prize po, 7,000. 7,000. Bale, tatlo ang makaka-receive ng 7,000. For second runner-up, 10,000 pesos. First runner-up, 15,000. At sa ating grand champion ay 20,000 pesos. Palakpakan naman dyan. Ayan. Ayan po. Hindi sila uuwing luhaan. Hindi uuwing luhaan. So partner, bago natin malaman kung sino ang ating mga nanalo ngayon, isa pang Bicol Pride. Yes. Yes, oo. Isang tao na kasama natin mula nung una pa. Actually, siya ang composer ng Yes, theme song. original composer and singer ng ating rap song ng Ako Bicol. Okay. So, tawagan natin. All the way from Albay, palakpakan ta po, meron siyang VDR. Roll VTR. The music man behind radio ads, political jingles, popularly known for his local brand of rap, and a promising businessman, awarded as the most outstanding Albayano for music and the singer-songwriter of Ako Bicol Jingle. Please welcome Gilbert Blinks Crucilio. Yeah, what's up? God bless, God bless, God bless. Woo! Ay, salamat sa Diyos dahil 5 oras kita nakatukaw sa van. Nakababa pa sa nakita. Nin safe. Yan. Kaya mahiling ko sa nakamo, maugmahon ako. Hello po dyan. Siyempre, salamat sa Ako Bicol sa permi pag-imbita sa kuya. Digdi sa Orogmahan, Karantahan, asin, Tarabangan. Yeah. So, mag-enjoy po kita. Ang inot ko pong kakantahon is alingawang sa bubon. Yan. Isa digda mga nakaram pa sa Indokan sa bubon. May bubon pa sa Indo? Siguro dahil pa kamo dyan nakakarigos dahil rich kid garo ka. Kami permi nagkakarigos sa bubon kang araki pa. Kaya kan 2007, nagibo ko ang kantang ini. This is entitled Sa Bubon. So kamusta mga tao digdi? Taas na doon sa tumakamot. Yan, palpag. Woo! Check, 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 check. This is entitled Sa Bubon. Yo, Blinks, yo, AKB, Ako Bicol. Wood, Yo, ining istorya ko, duman masana, nagpupuon-puon kan mahiling takasin, mamit binan sa bubon, yes. Sulukan naglalaba, makarigos ko ta ako, pero taod-taod na. Tumino ko muna ako, susarod ako laon nagapo. Habang tigmamasdan ka, nagkukuruso, kusukan sa imong bado. Na medyo tagip tipo na, maski nangani na susupog. Tininota ka, yung inulukan mo ako, asin ika naghapot. Kung ano ang aran ko, kaya ako nagpakyut. Kan sa kuyang mamangnuhan, tapos ka na maglabas, suminakat ka pahitas, kaya ako namundo na sa bubon. Lumanta ka na mutan, kundi pa masasabutan ng namamatayan sa bubon. Ngunit tigalata ka, daig pa ko nangangarigos na daig ka nagtunga sa bubon. Kain ka na
daw mo yan, ano daging ka sa sakuya. Natadai ka nagduman sa bubon, natadai ka naglaban, natadai ka nagkarigo sa bubon. Bun kay to, araw-al daw nakilaba, pero nagsasabay, maski pala nakitang duwa sa bubon. Oh, yao na ako dyan, maulukan mo sana, dawadai na magkakan, pero ti uragan. Pag may nagtigas sa mo, pinadoko na sana, taday maginibo si rin kay Dodong. Tinoni si Butchok, si Buknoy, pati si Kevin, si Munchingaroy ng mga ludoy. Kahabang naghahaloy, lalo sana naghahamis, ang namamati ko sa imo, mahamis pa sa tambis. Kapag sulong nangangari, gustig kahuron mo ako. Pag sulong naglalabatig sabayam, sain, sa bubong. Dumantak ka na tayo, paano mo sasabutan ng namamatayan sa bubong. Kunyantig halata ka, naipa ko nangangari, gusta dahi ka nagtunga sa bubong. Kain ka na daw mo yan, ano, dagit ka sa sakuya, tadahi ka nagduman sa bubong. Dekado, dahi ka naglaban, tadahi ka nagkaroon sa bubong. Ano na ang gigibuhon, dahi ko na mapugulang, kaya sinabi ko sa imo, ang sakuya na mamat sa bubong. Yeah, dumangko tinaram, kung may namatik ka man, dahi ko daw iyan aram. Ugmahong kakaito, katinaram sa imo, muna mo garo kalwag, pero totoo na ito, dahi panganin naghalot, natatatik iwasan. Aki ka pa talaga, buta kang makulugan. Ngunyan solo na sana, dahi na naglalaba, dahi na nangangarigo sa bubon. Pag dahi ka, ang bubon biglumot na kaya bu, maba ka nagaribo, rabot kan bubon. Sain, sa bubon, dumaan taka na mo tan, kunin paano mo masasabutan ng namamatayan sa bubon. Ikado, ngunyan tigal at takalahipa ko, nangangari gusta, dahi ka nagtunga sa bubon. Kain ka na daw ngunyan, ano, dagit ka sa sakuya, tadahi ka nagduman sa bubon. Natadai ka naglaban, natadai ka nagkarigo sa bubon. Sarap ba? Sa bubon. Dumangta ka na mo tan, kunin paano mo masasabutan ng namamatayan sa bubon. Ngunyan tighalata ka, naipa ko nangangari, gusta dahi ka nagtunga sa bubon. Kain ka na daw ngunyan, ano, nagit ka sa sakuya, tadahi ka nagdungan sa bubon. Natadai ka naglaban, natadai ka nagkarigos. Grabe. Alam mo na po. Pagkababa ko sa van, intermission tulos, iyan sa mga makaugmahon na experience. So mga tugang, ito po, entitled kayo sa bubon. Dahil ko naman namutan ng babae duman, siyempre, aki pa kayo kay ito. Antiga po dyan itong infatuation o puppy love, kaya nagibok ko itong kantang ito. Yeah. Igwapang t-shirt to. So bale, ininsaron t-shirt, inikutan suluton ko. Iyo ko tayo ni ang susuluton ko ngunyan. Kundi, sobrang kahilalian ta, dahil nakita na ka, sulot kayo ni. So, ginibo ko po yun kami po ang nag-print kayo ni. Nakalag po, degrees is Bicol rap. Saro lang nagibo ko, next time, sarong sako ng anong ta. Sige. Dahil ko na lugunaran po sa iyo. Alright. Lasang Sinda, kita, ika, ako. Tama. Sorry po, madam. Dahil ko kayo nalukot. Check! Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburong yo, magkasararo. Yo ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugod. Sa tuyang namatian ng pagtugang kang mayon. Di kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urag. Yawa labi na ang pagtios. Dahil kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaw masana sa pag-alalay sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol. May tiwala sa sadiri, ako Bicol. May disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Sinda kita ika, ako
lang maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asing mabuot. Puot kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mawot ko na matabangan ang kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Day ko kasubog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na tutuwi ko, kurahaw ko. Daw labi-labi na ang pagtios. Day kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaw na sana sa pag-alalay ang sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol. Everybody now, come on! Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Sinda guwapa, ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Salamat po. Ganyan po, mara manindo ng result. So, salamat giraray sa ako Bicol. Ipanaw ko na yung ninduang lata dao. Oh, nahulog pa. Salamat po. God bless po. Pasensya na po sa manatamaan. Muling inihahandog ng Ako Bicol Partylist ang inaabangang singing contest sa Kabikulan. Maghaharap-harap na ang mga pinakamagagaling na local singers mula sa lalawigan ng Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte. Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan. Special edition only for adult category. Dapat 18 anyos na at hindi lalagpas ng 40 anyos. May kakaibang husay sa pagkanta at syempre dapat tubong Bicol. Sino kaya ang mag-uuwi ng naglalakihang premyo sa Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan? The Regional Surge. Magkakasubukan na sa September 15, 2022 sa Peña Francia Festival Negoshow, City Naga. Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan Special Edition is brought to you by Brushworks Advertising, JB Legazpi Medical Clinic and Diagnostic Laboratory with services offered: diagnostic and laboratory services, radiologic services, neuropsychiatry examination, electrocardiogram or ECG, medical consultation services. Located at ground floor, United Institute Building, Rizal Street, Daraga, Albay. Call now at 052-742-2676 or email jblegaspi@gmail.com. Also by Frida Napkin and Panty Liners. Kahit anong galaw, worry-free ka. Available at your leading supermarket and groceries. Baby ko, baby wipes. Baby ko, bida si baby sa alagang Baby ko diapers and baby wipes. Nins Wellness Center. Iba ang alagang Nins Wellness Center. Aquagen Purified Drinking Water. Refresh yourself. Experience the healthy life. DOH Certified Safe. For free deliveries, please call or text 0918-698-8530 or 0929-415-87663 or 0915-455-3514. Also by Itlog. Serves Korean egg sandwich, Japan egg sandwich, American egg sandwich, and Inumin drinks. Exciting things are coming to Mayon Avenue 2 as they are the first to have our first made-to-order drinks offering hot coffee, fraps, and authentic boba teas in cans. Come and visit their store at Mayon Avenue, Naga City, near Naga City Montessori School and St. Jude Clinic, or visit their page at www.fb.com/itlogmayonave. Now available at Foodpanda and Grab. All right. Ayan, partner, this is the moment. This is the moment. Ayan, syempre, pero bago yan, Eto na. partner, Gota, gusto tang i-acknowledge sa tuya pong maging mga nakaiba digdig. Yes, Sa taon ng of course. tapusin daw niya, ning... Award talaga. Ayan. Award agad? Ayan, so partner, pahiram po kami, Miss Jody. Ayan. Kaya pares kami ni Miss Jody, pakatanda ako. Poon sa Natanda ko pagkadaraga hanggang sa nag-agom yaon kita digdi sa tuyang karantahan. Yes. Ayan, tatawanan tapungon niya ning... Okay, Okay. may we request our
Head for Admin and Finance, Ma'am Cheryl Barrios, to join us in front to award the Ma'am Barrios. certificates of appreciation. Unang-una po sa ating mga performers. Citation reads, Republic of the Philippines, House of Representatives, Ako Bicol Partylist, awards this certificate of appreciation is hereby presented to in gratitude for being part of the regional grand finals of the special edition Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, and for sharing your talent across the Bicol region. Your participation has been a big part in making this endeavor a success. Given this 15th day of September 2022 at the Negoshow SM Event Center, SM Naga, Naga City. Signed, Honorable Elizal D. Esco, Ako Bicol Representative, and Honorable Raul Angelo D. Bongalon, Ako Bicol Representative. All right. Tawagin po natin, Mr. Gilbert Bligs Corsillo. Sir? Bligs. Asan na si Bligs? Ayan, ito. Sir Bligs. Thank you so much. Pagod na pagod si Dahil paring na malilingawan Bligs. ang bubon. Okay, Sa bubon. camera. Asan yung ating documentation? Ayun. All right. Thank you. Another. Thank you. The same certificate is given to Our Aurelius magician. the Magician. Sir? Ang nagpawaw sa ating Sir mga Aurelio. audience. Nagbibihes. Sige, sige. Nagabihis pa. Okay, nagbibihes. Okay, next. The Next same award. certificate of appreciation is given to Mr. Enrique R. Balingkit Jr. Ayan. Sige, pade. Ukudon mo tabi Pade. kung sain mo ini kukuanon. Kala, takabiton ta sit pa de. Yun. Kakabiton ni ka. Ayan. Nakaano okay. ba? Nakaano ka ata, malalay. nakadikit. Dayantos, okay. Dayantos, wait lang. Halat. Tinanggal ko po muna. Okay na. Ayan. Mag-ulo ka pa din. Picture. Bahala ka na kung sain. Tahaw daw kita, tawara ka naman ano. Okay. Nagulog si Junior na, aram ko sa ng direksyon. Ayan, may mga bago kang fans ngayon sa bago mong exposure. Ayan. Atras. Okay. Ready na Next. si Sir Aurelius. Thank you so much, Ma'am Cheryl Barrios. Thank you. Thank you so much, Ma'am. Okay na po. Opo. And then, for another set of our sponsors, may we call on Miss Melinda Ibio, Operations Chairman, Operations Manager, Ma'am Mel. Another Certificate certificate reads, of appreciation. Para po sa ano ito? Aquagin. Certificate of appreciation is hereby presented to in gratitude for your valuable contribution as a sponsor to Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, and your extended generosity has been a big part in making this endeavor a success. Given this 15th day of September 2022 at the Negoshow SM Event Center, SM Naga, Naga City. Signed, Honorable Elizal de Esco and Honorable Raul Angelo D. Bongalon, Ako Bicol Representatives. May we call on the representative of Baby Co and Frida Napkins and Feminine Panty Liners. Yan, nasa na po yung representative ng ating Frida? Nandito ba si... Wala, Ayan, si Ma'am. Ito. Ang Frida po at Baby Ko ay lagi nating partner sa mga semifinals hanggang sa grand finals. Yan. Sa Unisoft, ang pinaka-company yan. Unisoft. Thank you po. Yan. Ma'am, thank you. Thank you so much, ma'am. Thank you. Meron pa? Ayan, si Sir Aurelio. Next, the same certificate is given to Aquagen Purified Drinking Water. Nasaan po yung representative ni Aquagen? Ayan. Sige. Aquagin. Ito. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Picture. Okay. Hirap maging artista. Ayan, nandito na si Sir Aurelius the Magician. Sir? Sir. Ayan, thank you so much. Turuan naman ako, sir, mag-magic. Thank you. Ayan, okay.
Thank you so much po. Thank you so much, Thank Ma'am you Chi so much. and Ma'am Mel. Salamat po. Okay na? Yung ating po mga sponsors, yung iba po, wala po dito. Pero thank you sa inyo pong generosity sa pag-sponsor po ng ating event ngayong gabi. Okay, ngayon partner, yung mga... Yung mga judges. May we call on Miss Rosalie Constante Luces, the Project Director of Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, to assist us in awarding of certificate to our judges. Alright. Okay. Yan. Basa partner kasi Okay, hindi basa. ko na yan makita. Maliliit ang... Okay, Restaurant. certificate of appreciation is hereby presented to Miss Jubel Rodriguez Reynancia in gratitude for being one of the judges during the regional grand finals of the special edition Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, and for sharing your talent across the Bicol region. Your participation has been a big part in making this endeavor a success. Given this 15th day of September 2022 at the Negoshow SM Event Center, SM Naga, Naga City. Signed, Honorable Elizel de Esco and Honorable Raul Angelo Bongalon, Ako Bicol representatives. Thank you so much, Teacher Love. Teacher Love. Alright. Thank you so much po. Another. Next. May we call in Same certificate of appreciation para po sa ating member ng Orado, Sir Jefferson Solares, sir. Sir Jefferson Solares. Tuwang-tuwa ako kanina sa intermission number ni Sir. Oo. May pagka-Gary Valenciano na hindi ko masabutan. Ang galing talaga. Wow! Daily winner ng GMA na singing contest din. Wow. Abangan ninyo. For sure, pasunod-sunod na yan. Ayan. Thank you so much, sir. And good luck. Thank you so much, Sir Jefferson. All right. Next certificate, please. Next certificate. The same certificate is given to Miss Rita H. Laurenaria. Ma'am, the small but terrible singer. Oo, nakita Hindi pala ko yan. tayo napasample, Yung performance ano? niya, last season 7. Oo, ang galing talaga ni Ma'am. Yan sa mga, sabi mo nga ni partner, mga Tagalog songs, mga classic, old songs. classic Tagalog songs, Filipino songs. Mga Imelda Papin. Yeah. Ayun. Ay, Yeah. looking young, si Ma'am. Yeah. Thank you, Ma'am. All right. Next certificate, please. Next certificate. Same certificate of appreciation para po sa ating member ng Orado, Sir Crisanto Bersabe. Honorable Bersabe. Crisanto Bersabe. Sir. Thank you so much, sir. Thank you so much. All right. The Municipal Kagawad of Minalabak. Minalabak. Ayun. Ayun. Thank you. Next po, last but not the least. All right. Ini talagang saro man na performer. Ma'am Sally? The same certificate is given to Miss Maria Victoria D. Gumabaw. Ayan, dating That's Entertainment daw si Ma'am. Ayun. That's entertainment. Yes. Oo. Singer and then performer talaga. Inabot ko na yon. That's entertainment. Naabot mo yon? Si Kuya Germs, Si di ba? Papa Ro, that's entertainment din. Kari. Oh. Thank you so much, Ma'am. Magkaedad tayo, Ma'am. Ayan. Okay. Ayan na po. Thank you so much. Partner, ito na po yung ating hinihintay. Ito na. Yes. Ito na. Ito na. Ito na. Ayos talaga si Junior. Okay, Ito so... na, partner.
I-double check mo yung listahan. I-double check. Pero partner, baka magkamali tatawagin tayo. po muna natin silang lahat na 6 dito sa stage for they will be receiving their certificates. Tapos saka natin Diretso tatawagan Oho, yung winners. mga winners. Para nakahilera sila dito. O, doon muna tayo. Dito tayo sa gilid. Oo. Para may suspense yung yung mga winners. Opo. Dito tayo. Sila dyan sa gitna. Dito tayo. Dito sa gitna. Ayan, pahiram po ako ng certificate para sa ating mga contestants. Okay, Certificate of Participation is hereby presented to Freddy T. Pitahen for your valuable contribution as contestant during the Regional Grand Finals of the Special Edition Orogmahan, Karantahan, asin, Tarabangan, Akyat na and po, for akyat na. sharing your talent across the Bicol region. Your participation has been a big part in making this endeavor a success. Okay? Freddy is from Catanduanes. Sige. Ready, doon ka muna sa side. May official. May we call on Miss Chi and Miss Mel to award the certificates and our tokens to our contestants. Yan. Alright. Mayroon pa pala. Opo. Ayan. Okay. Talagang hindi sila uuwing luhaan. Marami talaga. Sige. Sa side lang po yung ating mga contestants na tinatawag natin. Next, the same certificate is given to Carlo Cleofe. Carlo Cleofe Of Albay. of Albay. Halika dito, Carlo. Diyan ka lang. Forward na kayo, ma'am, para may space po yung ating mga contestants sa likod. Ayan, okay. Also, sa ating isa pa ring grand finalist, si Jo Marie de la Peña ng Jo Marie de la Peña ng Masbate. Bate. Okay. Please come up the stage. Joven Hano from Sorsogon. If ipauna natin yung mga picture nila, maganda tingnan yung mga pictures nila, di ba? Lakas maka-awardee. Certificate of Participation pa lang, awarding na. Para ho kay Venus Capayas. Venus Capayas of Camarines Sur. Sur. Dito ka na, Joven. Dito na kayo sa likod. Also, para sa ating isa pang grand finalist, si Maria Isa Lavapi. Lavape. Yan. Lahat sila magagaling. Yan, kompleto na partner yung ating Kompleto mga na. contestants. At kompleto na rin ang ating listahan kung sino ang mga winners. Sino kaya ang tatanggap ng consolation prize? Tatlo Okay. silang tatanggap Stay ka ng na po consolation dito, Ma'am prizes. 67,000. Okay, partner. Second runner-up, 10,000. First runner-up, 15,000. Okay. Grand champion, Tago-tago mo, partner. 20,000. Kasi Oh. nakikita dito sa likod, Hindi mawawalan na tayo magiging. ng suspense. Ayan. Ang sunod po naming tatawagin ay makakatanggap ng 10,000 pesos, 10,000 pesos. plaque, and syempre ang kanyang cash prize. Yung prize po ninyo ay naka-cheque pero ganito po kalaki. Hanap na lang po kayo ng bangkong tumatanggap ng gantong cheque. Ano? Ayan, partner. Sa second runner-up na yata yan. Yung sa consolation mo na. Consolation mo na tayo. Consolation mo na. Second prize na. Okay, sige. Our second runner-up. Yung hindi po matatawag na tatlo, automatic sila na ang sa consolation prizes. Ayan, malinaw. Kaya, magsimula tayo sa second runner-up.
Nagmula po sa... Wait lang. May changes tayo. Award mo na ang consolation. Babawian kita, ma'am, ng ating cheque at ng ating Sabi ko na nga ba? plaque. Okay. For consolation prize, ang unang tatawagin natin Ang nagtatawagin natin sa consolation prize ay from Sorsogon, Joven Hano. Congratulations, Joven. Dati-rati sa radyo lang si Joven nagko-compete. Ngayon, he braved the challenge na nakikita mag-level up sa competition. Thank you so much, Joven. Thank you, Jovin. Next, for consolation prize, we have from Catanduanes, Freddy Patan Pitahin. Pitahin. Congratulations, Freddy. Si Freddy, if I'm not mistaken, siya yung breadwinner. Ayan, oo. Farmer na, tapos nagtatrabaho pa siya. Next, Okay. Another consolation prize. Natanggap ng 7,000 at mga tokens ay from Camarines Sur, Venus Capayas. Congratulations, Venus. Si Venus po ay contestant ng mga nakaraan nating edition, pero kids pa siya noon. Ilang taon? 12 years old pa lang siya, nag-complete na siya sa Ako Bicol. Ngayon, nagbabalik siya, adult. adult category na. Eto na, partner. Totoo na to. Totoo na to. Ito na ang totoo. Na second runner-up. Ayan talaga si Junior. Our second runner-up. Natanggap po ng 10,000 pesos. Nagmula pa sa Masbate, Jomari de la Peña. Kung kayo po ay babiyahe papuntang Masbate at yung nasakyan ninyong barko ay may kumakantang singer, si Jomari po yun. Totoo yun? Oo, feel na feel mo yung cruise ship ka, nandun ka sa bangka, hinaharana ka ni Jomari. Diba? Level up ang biyaheng Masbate, cruise experience because of Jomari. Talaga naman. Congratulations, Jomari. Eto na, partner. Our first runner-up na makakatanggap ng 15,000 pesos. Ay sino kaya? Sige daw, si Saitape. We only have 2 remaining Dalawa na lang. contestants. Up. Dalawa na lang ito. Ade. Dalawa na lang. Oh, pwede. Pwede. Sige, pwede daw. Tapos Yung sabay dalawa na na lang lang. natin. Yung Sa unahan, Albay at sino? saka... We have Albay and Camarines Cam Norte. Norte. Ay, Camarines Norte. Sino yung Albay? Sino ang Team Albay. Albay? Team Camarines Norte. Sige, tingnan natin, partner. Tingnan natin. Ang ating first runner-up at automatic, yung hindi matatawag, siya na ang grand champion. Yung first runner-up tatanggap ng 15,000. Yung grand champion, 20,000 pesos. Our first runner-up goes to Albay Carlo Clope. Automatically, our grand champion is from is Camarines Norte. Maria Pisa Lababe. Ayan, bigyan natin ng... Anong kinanta niya? Ang kinanta... Kantahin mo ulit. Lani Misa Lucha yon, partner. Yung mataas. Ayan. Alright. Congratulations! Mapapasigaw! Woo! Cam Norte. Congratulations!
Congratulations, Cam Norte, ang mama. Alright. Okay. So, dyan muna kayo. Bago kayo bumaba, tatawagin natin each coordinator. Up. Okay. After photo ops, atras muna si Isa. Tapos, bababa kayo pa isa-isa. Kasama na yung coordinator. And then, kung may vocal coach kayo na nandyan, i-invite din natin sila pataas because they also deserve recognition kung bakit nandyan kayo ngayon. So, Alright. palakpakan po natin lahat. Palakpakan Yan. po. Sige, Isa, atras ka muna. Unahin natin, syempre kay Sorsogon. Sorsogon. Dito ka muna, Joven. Tawagin Joven. natin si Chuboy. Chuboy! And then yung ating semifinalist, halika dito. Baka sa susunod, ikaw na ang nasa stage na ito. Chuboy, where are you? Come here. Asan na si Chuboy? Apo. Ito po ay taon-taon naming binibigyan din po ng recognition yung ating mga coordinators kasi during weekly finals, semifinals, sila yung mga kasama. Alright. Sige. Kuya Boy. Picture ka, Kuya Boy. Dito ka. Oo, dito ka. Lapit ka. Sige, okay na. Coordinator, akit ka na, Chuboy. Tapos mamaya, may photo ops din tayo with the judges. Alright. Ayan, sa likod po. Kay Korea. Taas kamay, Korea. Ayun po nagtataas. Doon sa nagtataas ng kamay. Ayun. Sa gitna. Alright. Thank you so much. Next, we have Katanduanes. Katanduanes. Sir Bong. And then yung kasama ni, yung dalawang kasama. You have two companions, di ba? Akyat kayo dito. Sinamahan Si nyo si Freddy all the way from the Happy Island of Catanduanes. Sali po kayo. Si Sir Bongo ay Asan first si time. ating Domingo go. Akyat ka na, sir. Bongo? Ayan. Ayan, okay. Isa yung isa. Okay lang? Sir Bongo. Alright. Ayan. Picture. Para mayroon tayong documentation. Okay, partner. Next po is Camarines Sur. Tawagin Sur. natin si Kuya Gerson. And then syempre si Daddy. Halika dito, Daddy. At laging support na support kay Venus. Halika dito. Ano nga ang pangalan ng kapatid ni Venus? Mga parents ni Venus, yung mga akyat po kayo. This is your chance. Sige na. Akyat dito. Para may souvenir kayo Halika dito dito, sa stage. Kuya. Halika dito kasi nagpa-practice pa lang si ate, nandun ka. Si Mami mo nandyan? Halika dito, Mami. Halika po. Halika dito. Halika kayo, yung Yan, si Daddy. kasama ni Venus. Papa Eli and Gerson, akyat po kayo. Papa Eli. Yan. Kuya Gerson. Haday kaya. Na medyo delikado para kay Kuya Gerson ang umakyat. Alright. Sige. Siyempre, sa Masbate. Masbate. Next nito, si Masbate. Thank you. Congratulations po, Mommy and Daddy. Thank you, Kamsur. Okay. From the island of Masbate, Sir Mark. Nasamahan ng ating mga coordinator, si Jo Marie de la Peña, ang ating second runner-up. And then ang kanyang voice coaches. Ayun. Ayun. Si Shera ay nagkarantahan din to. Ayun. Okay. Sige. Nalibong na kita. Okay. And thank you. Hindi pala binasabi ko niya. For total of 96. Thank you so much. Thank you so much. Next po. Masbate. Susunod ang Albay. Albay. Excited na si Sir Ray. Ray Calios, ang ating And provincial Rose Ann coordinator. Aspirin. Halika dito, Rose, kasi ikaw talaga yung nag-support nito doon mula sa kanya sa DZGB. Akyat ka dito. And then si Sir Ray nandito, Pride of Tiwi, the future. Hindi ko nataramunta, baka Anong plano sa TV? Okay. Albay team. Ayan, dito ka na, Rose. Kasama ka dito, Rose. Sila po ang Nandiyan na ating, si Ray Calios na Carlo Cleope po ang ating first runner-up Albay. Okay, with the companions. Okay, Korea. Ready? Alright. Okay, thank you. Thank you so much. At syempre, Thank you po. our grand Our winner. grand champion from Cam Norte, Maria Isa Lavape.
Ayan. Ayan. Friend niya. Special friend. Simon. Ayun. Okay. Okay. Alright. Okay, partner, as requested, Yes. babasahin po natin yung... Ayun. Okay, yun. tawagin po natin yung mga judges din for the photo op. Saan po sila, Ma'am Sally? Pa-help po Baba na kami. Baba na lang po muna tayong lahat. And then, i-choreograph po tayo ng ating director, Ma'am Ayun, Sally. lahat. May we call in our judges? Kasi hindi tayo kasya dito sa Hindi stage. tayo kakasya sa taas. Diyan na lang sa babang iba. Lahat. Okay. May sa taas, may sa baba. Staff, Pwede sa taas. staff sa taas. Judges po, dito po tayo, judges. So habang inaayos po natin yung for our photo ops, babasahin daw po natin, partner, yung naging scores yung ng score ating na- mga contestants. Plus contestants, dito din daw po kayo sa unahan. Kahit iwanan nyo na muna yung kung ano yung ibang hawak ninyo. Kung gusto nyo dalhin yung plaque ninyo, dalhin po ninyo, your certificate. Dito po kayo. Please join our judges. Oo, yung Ayan. Kanina? naging second runner-up natin ay from Masbate. Masbate. For a total of 91.78%. Wow. Ayun, And taas then, talaga, ano? yes, ang ating pong first runner-up First from runner-up. Albay ay nakakuha ng total of 95.09%. Ayan. At yung ating grand finalist, grand champion, Grand champion from Camarines Norte ay nakakuha ng 96.72%. Ayan po. Alright. 1, 2, 3, 4, 5. Kulang ng isa. Ayun. Alright. Yung ating pong official photographer, yun po na naka-buns na blondie. Taas kamay. Taas kamay. Taas kamay. Taas kamay. Ayan. Korea, meron ka ba? Ayun. Nakikita ba si Joven dito sa gilid? Ayan. Kita na lahat. Kita na lahat. Ma'am Sally, what's next po? Mga staff, saan? Sa taas? Akyat na daw po yung mga staff and coordinators. Staff ng Ako Bicol. Tapos si Kuya Gerson, dito ka na para makasama ka, Kuya Gerson. Dito ka na lang po sa baba para hindi ka na aakyat. Would like to call in the staff, the coordinators, ang ating heads. Dito na yung mga department heads po natin. Sabay po kayo dito. Kuya Ramir, akyat ka na dito. Sir Bong? Ayan. Best in choreo talaga ini si Mother Ellie. Hindi kayo tayo mag-iba dito sa... Find your alala height. ko, baka Rose, mag-iba dito tayo ka. dito sa Find your stage. height. Aha. Ay na si Kuya Gerson, dahil man nakasakat. Ay, okay na. Nandun na pala si Kuya Gerson. Si Junior. Kuya Nakalimutan Junior. natin si Junior. Papa Rod. Papa Rod, Rod. halika dito, Papa Rod. Na nabuking kang taga-Dats Entertainment ka din. Si Ma'am Mafe, halika dito, Tita Mafe. Tita na kita. Halika dito Tama ka po. dito, ma'am. Opo. Si Kuya Kasama ka Junior. Aakyat na. O, pasingitan na databi si Kuya Junior. Yan na lang, sa baba. Nasa likod po ninyo si Kuya Junior. Ayan. Sige. Ay, ayan na. Sa unahan na lang. Sige. Okay. Okay, Korea. Kasya ba, Korea? Okay po. 1, 2, 3. Alright. Aha. Okay, sabay-sabay daw po. Salamat ako, Bicol daw po sasabihin. Sige. 1, 2, 3, go! Salamat ako, Bicol. Ayan. Alright. Isa pa daw. Sinda, kita, ako, Bicol! Alright. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Yay! Thank you so Thank you much. so much po.
and partner. Thank you so much. Tayo na naman ulit. Para mabigyan natin ng chance mag-photo ops yung ating mga contestants dito and with their families, kami po ay nagpapaalam na sa ngayon. Hindi mo na ako maalam. Hindi na muna. Sa ngayon nga lang muna. Sige This has been your host. See you next year. See you next year. Aha. First time ko ining mapamidbid bilang married. Ako po si Eda Rose Kilatan Flores. At ako po si Al Armario ng Maraming BCGB salamat. Legazpi. Thank you. Thank you so much. Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, Special Edition would like to thank Congressman Elizalde Esco, Congressman Attorney Jill Bungalon, and Ako Bicol Vice Chairman Adeline N. Sumanga. Also big thanks to Ako Bicol staff, Project Director Rosalie Constante Luces, GIP Layout Artist Joshua Dwayne Hamal S. Saludes, Admin and Finance Manager Cheryl R. Barrios, Operations Manager Melinda T. Ebio, Miss Marian Atibagos, Miss Jody Aliana Arbuna Obra, Lionel B. Rivero, Rose Ann Aspirin, Jean Rose Esplana, Irene Suarez, Jane Manzanilla, Arturo Duca Jr., Ramir Bahoy, Maxwell Quides, Ronald Bernesto, Ako Bicol Provincial Coordinators, Raymond A. Prado of Camarines Norte, Camarines Sur Coordinators, Gerson Q. Alvarez, Elias B. Calisura, and Norvi Magtanong, pwede na po kayo mag-photo Ray M. ops sa Calios of stage. Albay, Sorsogon Provincial Coordinators, Efren Guam.